Ngayong hapon kasi mag hatak sa kumpay sa baka napi ulan na po magkuas ako sa itaw gani magsapsap sa di na kuan ko na ko ang iyang kumpay magtusi ako na putol-putol ba ako hinimo nga kuan para pangputol sa kumpay ko'y pakita siya na ito ang baka pilubog kulat mo sa kaon so din yung kaon ng mga gahe magtusi gahe na siya nga part sa dapat sa punuan sa punuan pa sa sagbot kulat sa diya ulat kadaan pa kong kumpay ginadada ko ang kumpay magtusi kay para nga di usik mausik naman ko rin yung makaning din ako putulon iyaran na magtamakan nakakakat siya akong ginawin mo kumpay hindi pa kumpay ginabuntag pero yung himo mga tusyo para bakit madalanan ito na kusip bato bago sila sa inyo tapos napinan kapurela lagi invento ada yang kecil ay menunggu nga aron kay yung mga tilok pa ba tilok yung dahon sa kibuot yung ihatag di kayo ni matilok kukit kaya kayo kukit sa kung kaya sa mga kung kurang ba lampas dito tidak ada yang kamu ini mo na po na taon na pa ni mga kuki pag kung nakikipatining dia nakikipatining nga baka kaya ako lang ipusan dali mo yung hari sa motor na pag tibasok sa lampas Sebaday ito yung kami magsaksi sebaday ang ipangagan ang tumoy nagot siya. Pwede ka rin siya.
Yung pangalan ito nga dayon akong nagdubli ko kahoy, di ba? Idubli. Kung nagibutan dito nga, itubugan o lansang. Gamit kayo. So, para na po siya. Sila no. Kita sulit. No, mas mayo yung inanaon na ito si kay inig sa wilit niya, hindi niya dili mausay kay putol-putol naman daan. Kung katong tagsagi kabog, idisor ni maghatag diha, inig sa wilit niya, mga lagpotra, mausik ra. Yan ang kalingawan. Kana nabilin ganin ng udto gi nang buntag kana karong gabi ana magsuti horoton gyapon ani iya gyapon ang kaunon ni kagabiin ron mag ad-ad ko daan para ugma sa iya nga para sa iyang pamahaw ugma kay ugma sa silingan, nag-worship ito man nag-worship hatag kuha na yun hatag lang nako na yun kaya kung magkabilis din ka ad-ad ko dahil magkunti para uma sa iyang pamahaw ako lang hilahin pili di kamot kay gano'n kayo kamot natin hindi Diyos mapila kamot pag tuskis kita mato primero na kung buhat nga katos kay nga kurang buktan niya ako ang kano sa lampas langan to inato dado pas kamot di tinihan o kontrol kung suhol ang pagpumpay kay minsan wag may pakuha ng naper magkuha ang kaugalingon nga naper kita nung kaya na talaga yung suhol kay sino ba kayo mo pumpay sugay magpumpay kay sa gindahan ako ni Iwan ako ni sulod sa ko sekarang aku sa ko na ko nga pati
ugma siya pamahaw. Walang tagodaan para magkaugma. Gusto na nakuhatag tayo. Hindi ko man na mag-worship dito sa silingan. Punak ko kagad para ako mag-share. Hindi kulang pa. Tapi lagi kamot mga paski kay ikado tayo. Kaya kayo pa din. Kaya man niya punto rin. Pero yung murang tibas-tibason, awiran niya, tibason, is silbiri. Ito lagi mukaan bata mo sakit pag nga ako sira purga. Hindi ka natin siya ubal pasir. Ang ako ng taon. Alas na sa bahog.
ugma. Kumahaw. Kung siya isang at kay isang at mangga. Hindi mo isang at ano masiro yung ugaw-ugawan. Hindi na para ugma. Ugma ka mga kursi. So, dili ako tingubod og hatag siya habi. Para nga dili masayang. Katos kayo, bisan busog na kayo kaon na gyapon. Sukad na siya nga ako na purga ninggana iyang kaon. Inaharap ko kay di pa ko ganahan og hayop nga kanang timi kay kaon. Medyo magustuhan ko ani kay ga suhol man ko pakumpay, pero mientras nga no may pagod ang napiro mga napiro man dito palibot nga ingon gagmay pa ako man ko nigi tigwayan ragud sa una mga tuski, sayang gayo dili pwede tigwayan kay ang sagbot turuban das baka madaot hinoon. So naka agi ako ani karon nga kung manag ko na ning napir hindi ako siya, dili ako sa tigwayan. Ako siya yung kumpayon mga tuski. Bagay na akong kumpay. Kaya tanawa ng mga tuski, oh. Kanang mangga ha. Oh, naanak ko siya gihikot diha. Pero ang napir na tambog ayo na aras sa iyang dulo. So, wag gini ako na mga katuski. Pero ako nang kumpayon, ako ibutang diya sa butanganan. Ay, kauno na niya. Oh, nga na mga katuski. Murag naana na po siya kumpay ba. Mukaan mo siya kanang itigway pero iya pili-pili na sagbot ang napir iyang agian. Pero ako nakumpayon di sulo diha. Sigurado gyud nga iya ginang kaunon mga katuski. No, tuot lagi siya kaon. Kung na ako sig painom gyud ng udto. Kaya na alas 12. Isang oras ron. Alas 2:20. Karong hapon kaso kay wala na itahop ako man nag-alalayan ng tahop mga tusi kanang painom ako sa gulan ng tahop ba tahop sa mais ako sagol isarag ka kumkum para lang malubog ang tubig ba. Nanag siya mga tusi duo to gyud siya kaon man basta na lay bahog diya sa iyang suganan. Managko na ni napir ko mga tuski. Managko na kaya di na ko maka panuhulan ako nang anam-anamon. Dili ko dagan tis babaw kay akong mahugan kay ni action magpandag abi na ko muulan po mga tuski ba. Napalit na mas hangin. Nawala man. Balik maghayag langit. Katul kayo ang kuan mga tuski kining napir. Gunta lagi ni, guntahon kay nani naman gini. Mamuhi man kay tagayop niya. Di taganahan mo atiman, ay may baligya na lang. Luoy mo kuan niya kay kuan manyahon kay ba. Gahapon sa hapon ako ni gipang
kuanan og langaw akong gi yung mga langaw bitaw nga dagko kayo nya lagpad kusog mo paa di siya mahimutang kating duhagan niya di ay pitintighanad ay sa langaw nga dagko di sa dihang lawas aking himo gahapon sa hapon akong dipandakop kadugo-dugo akong kamot mga katuski akong pandakop niya akong pagkumot ba nga uban akong sagpaon pusa ito sa kamot dahil dugo yung inang buntag buhag naman po siya buhag ko rakit katong rakit ko sa mga katuski nga na kurente akong ipangtagpas diha mga patay langaw pero bisa ko saon na agi apon pwede ilahana noon naman ko na ilahagin loe lang ko sa ibang tanaw ba kaya di mahimutang paresa na ron no kasi di si labyo ka ng ipog okay grabe yun langaw no kaya napay sapa lamig kini siya humulan ng baka pwede man humulan ng baka mga tuski sa sapa na labas sa lalom lang maanad na inikaanad na nila dili na sila dili na sila matingala dili na sa mahadlok mahumol mga po na bakag tubig depende sa pag-anad nga hapsay pag-ayo ang balahibo nga lawas basta hinumol sa tubig nga baka pero kaya ang sapa na mo dili layo kayo kulangi layo kayo mga katusi lagay na pito labi layo na sa amay ng uma dito sa Pakangan ang aragod ang among uman ada po dahil kulangi lara tubig kaso lang kay di pwede yung itini mo ibutay mga hayop niya mo uli ni ami dislumbok ang puyo kung usawan ng hayop dito wag tayo bawat makabuhi wag tayo bawat mabawat ang pangita asa na paingon kay layo magayo ay man diri ras dool kay monitoran ako plus na may pangnapir ako lang alalayan sa suhol sa pangumpay kaya na ko na ginabuta ang kumpay mga tuski yung sangat yun pa ng balay nara, ang kagabi makita na ako ni siya bakit na ako sa ispatan musiga mang matas baka magsiga matas baka basta dito sa ispat hindi siya gina-monitor kay kuya kayo magtusda katuski ba kinay makita to sa Facebook bitaw nga baka gipanglapa bitaw gipangkuhaan ra og paa kuhaan ra paa di abagahan lawas bilin luoy kayo no tinae katay-katay ang tinae di yuta tinganan juga kayo pantayanan kayo yun kung ang nagalima gani sa inahanan ang pasidalan niya dong safety jud pero yung baka dong kaya ang panahon karon grabe ka paano gyud dilad kayo pangihawan ng baka pangwaan og unod pa ako gising ginapasidanaan kay sayang luoy kayo napoy palimahan ng tuskit sa babaw ang inahanan katumantay ako ibaligya niya agaplano ko baligya na ko to o dili na maburos kani mo ako ipapo kani mo ako ipuli dito kung tanan ako buros man daw kaya yun lang kay sayang maburos pa man sayang ko lugar ato yung area na mintas nga maburos pa kung tahon na nga kani ako lang sa ibang tahon po sakton nga kuha na magpa-breed na akong plano magpa-breed ni Sigsugo magkuha na mangwag na ako na yung palimahan sa palimahan niya dito may manggot si matiman mga tusi na si matiman kayo siyar ganyan tayo mga lima niya kay murag nalingaw mo ko daghang kay labong makaninapir so wala pa naman yung nanay so wala pa na siya maabot labong kay napir na ko dire karon ako na siya pagkuon
pwede na kumpay yun. Yan na dahil yung undang na kong suhol. Maluwi lang po ko sa mangumpay kaya pampun siya kano sa kuno pagkumpay na po silang masabar ko nimo doon po kayo mga tuskin ara tabok sa bang sa mong tindahan ba naras tabok na doon kayo lipay po tingali ugma mga tuskin makapakumpay na po ko ani niya nalipay lang po mga tuskin kina hawan nahawan ang luyok sa ilahang animalay ang kuan dia no sige lagi do tag sa kaon katus di ma niya ro ka narabak pitahop last ang tahop gay na buntag na ana to stop ugma pa delikatan ko lang ni ugma sa kumpares pitan ako papagumpra kalimot ko gani nagtugon ngumpra na ang tapos sige na kalimot ko mapuhan siguro mga pangumpra sa merkado palitan ko ni kapit gusto po na bagay ng baka mga toski mag 8 ka bulan ni siya ugma Disyembre 24 man ni siya na tao 24 ugma mag 8 daghan na po diyang hugaw daghan po yung tayo ako na po nang kuwan ako na po nang kakao nampi para kakali mga tuski yung kuwan hugaw ako sa tahig na ko siya hugaw kurang na kita tapos yung hugaw kaya kung abono sa tanong Nagdiri mang tukir, ano mo trabaho? Nagdiri mo trabaho. Wala naman ito sir.
Bigyan ng tubig hapon kay bago po ginom, huwag tayo tahop. Bigyan ng tubig eh. Ano tatawad ang tubig? Kapit na malas 3. Nagkakaroon ng tubig malas 4 mga kapit. Malas 4 sa hapon. Daghan pa eh, oh. Kasi totoo na mo. Puro na ni. Mugaram ko siya batangan. So, yung pato ni Ron, panisip kining kungkuan. Hindi ko ang kumpay. Kaya, ano mo ko si Iro. Batangan ni sa hugaw. Isang atis sa kahoy. Dapat nga ni mga suski nga sako sa to isang atyab nga tarang ulap-ulap eh ang hayop pang goda tendency nga kaon sila og plastic sako sa basta masimutan nila nga maayong kaonon kanuna nila nga di man na mahilis ng mga silupin di man na mahilis mga suski ay patayanan muna nga kwadre ay kita ko nga mga silupin ako puson kani ay uniform diri sa estudyante yung tibidin ng tuski kung sa babae man nga ko uniform akong gisangat sa lubay mga tuski dugay na tao na nga kung di ko sipusan may naglipod dire may estudyante ka bayad dire ambot lagi yung kinsa kay tagiya na nagibilin raman dire napa ni balay-balay ani patinignan ko sa una ba nga libon nabili ng uniform dire ambot si nunggang yung nabili na bago pa ba ang panid ano na ba mo balik ilang adlaw semana ang na lang yun nga wala yun nadaan lagi siya kaya na tanong ulan init. Kung ginasangat mga susi guys batayan gamay lang yung bahog kaya ko nagbabahogan hindi na po biglang magatag kaya kung gamit mga ito si kining na ispading kinikahoy yung ispading ako nang puson din sa mapon kaya pasig badumlangan ba may bauluhan pasig sa laag niya may kanap ito timingan dito kita nila na gamit na galo na niya wala tayo magamit wato na po lang yung safety kada hapon kung galo po balay naman doon po kayo so
karon mga tos kay mo ito sa misa tindahan mo kung sabi dito kubatay sa ko dito kaliot alas 2:40 pa man karong taon-taon balik sa pukudre para sa pagpainom ani niya tagaan ko na lang ni siya kung ano wala may tahap tagaan ko siya pure tubig ang sulayan wala pa ba siyang inom. Sige mga tusya mo badas ako kaon lang dia kaon niya siya mga tusya mo tanaw ni sa kuha isang bahada ko isang bahada na kaon dia kaon balik po niya kung siya Tagalog tubig napig sa aran nga tahop sa ko igago pagaling to sila ako rin mo palit sila ang tahop sa mais di mo pwede ko na tahop sa humay mga tusik mo pilit sa libro-libro sa baka ba di mahilis resulta di na ganahan mo kawan ng baka galubag ihang ulo pa yung sa kuha na siya kung sige tanaw hapon mo tawag to si bro skip niya po ng init sige betul siya nato sa tindahan sa itong kanan